And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files. Tinanggap ko na pangalawa ako. Hi DJ Rocky. Lagi akong nakikinig sa programa mo. Kaya naman, naisip ko rin na ibahagi ang kwento ko. Itago mo ako sa pangalang Ria, taga Nueva Ecija. At ito, ang aking secret file. March 15, 2018, nang tanungin ako ng kaibigan ko kung gusto kong magtrabaho sa kumpanya na pinapasukan niya. And I said yes. March 16, nagpunta agad ako. First time kong makalayo. At gusto kong lumayo dahil that time, broken-hearted ako. Kasi nalaman ko na yung long-time boyfriend ko ay may asawa na pala. Then fast forward, natanggap ako sa kumpanya. At doon na nagsimula na may makilala akong lalaki. Itago natin siya sa pangalang Aaron. Sabi ng friend ko, ang gwapo raw talaga nito. Malakas ang dating. Pero para sa akin, that time parang wala naman siyang dating sa akin. Kasi may edad na siya hindi ko naman bet yung may mga edad na. So yun, naging magkatrabaho kami. Laging magkasama, laging magkausap, hanggang sa nagkapalagayan na kami ng loob. At hindi ko na napigilan ang sarili ko na mahulog sa kanya. Dahil nakikita ko kung gaano siya kabait at ka-caring. Sobrang gentleman. Na para bang gusto kong hilain yung mga oras para lang makasama siya. Kaya lang, nalaman ko na may asawa na siya. Hindi ko alam kung paano ko pipigilan yung feelings ko para sa kanya. Yung kahit 2 linggo pa lang kaming magkakilala, nahulog na ako sa kanya. Alam ko sa sarili kong mahal ko na siya. Then one day, naggayayaan kaming uminom. Mga katrabaho din namin ang mga kasama namin. Then, andun kami sa dorm. Tapos, sumapit yung oras na kaming 2 na lang yung naiwan. At may nangyaring hindi dapat mangyari. Hindi naman kami lasing, pero nangyari yun. Parehas naming ginusto. Then after 2 days, hindi siya pumasok sa trabaho. Grabe, akala ko noon, ayaw na niya akong makita. Na nagsisisi siya kasi nga may asawa siya. Kaya hindi na ako umasa. Nagpaalam akong uuwi na lang sa friend ko. Lalayo ako uli. Pero bago ako makauwi, dumating siya. Nag-usap kami. And guess what, DJ Rocky? Ayaw niya akong umuwi. Sabi niya unang dating ko pa lang, nakuha ko na ang atensyon niya. Pero kahit ganoon, iniisip ko pa rin na hindi tama to kasi may pamilya na siya. At ayaw kong manira ng pamilya. Yan ang sabi ko sa kanya. Ilang araw hindi kami nag-usap. At ang sakit-sakit nun. Pinipigilan ko yung sarili ko na wag siyang tingnan. Kasi baka kung ano pa ang magawa ko. O kung ano pang maisip ko. Kasi talagang mahal ko ni. Ang hirap magpigil ng feelings. Sobrang hirap yung kahit alam mong mahal mo siya pero hindi pwede. Then one day, kami lang uli ang naiwan sa dorm. Hindi kami lasing. Kinausap niya ako kung talagang ayaw ko raw ba na maging kami. Kasi hindi na raw niya mapigilan yung nararamdaman niya. Diyos ko, paano pa ako? Mas lalong hindi ko na mapigilan yung sarili ko. Kaya sa puntong yon, DJ Rocky, may nangyari uli.
At doon na nag-umpisa ang lahat. Sa pangalawang pagkakataon, naging kabit uli ako. But this time, alam ko. Ang nasa isip ko noon, baka pwede nga siguro kahit sa trabaho lang kami magkasama kahit sandali. At tumagal kami ng 2 taong masaya lang. Walang away, puro asaran, happy memories lang lahat. Although alam ko sa sarili ko na mahal niya rin ako. Kahit parehas naming alam na mali lahat to. Pero ano nga bang gagawin ko? Hindi ko na siya kayang bitiwan. At kapag sinasabi ko naman na itigil na namin, siya naman ang ayaw bumitaw. Then dumating ang pandemya. Kailangan kong umuwi sa lugar ko. Naisip ko noon, mapuputol na ang ugnayan na meron kami. Pero hindi nangyari yun. Tuloy pa rin kami kahit LDR kami. At parang ang tibay-tibay ng relasyon namin. Kahit hindi kami nakikita, tuloy lang. Lagi kami magkausap. At minsan ay pumupunta siya sa amin. Kahit bumiyahe pa siya ng malayo, okay lang sa kanya. Actually, DJ Rocky, sinusubukan na rin naming magkaroon ng baby. Pero hindi kami mabigyan Wala Siguro, karma. Alam kong mali. Mali na magmahal ng taken na. Pero hindi ko siya kayang mawala sa akin. Iniisip ko pa lang na mawawala siya, hindi ko na kaya. At alam kong ganun din siya. And until now, tuloy pa rin ang relationship namin. 3 years and 10 months na kami. Kami pa rin. At wala akong pinagsisisihan. Nagmahal lang naman ako. Hindi ko alam kung hanggang kailan kami tatagal at kung hanggang saan. Pero hanggat kaya ko pa at gusto niya pa, gusto ko pa, kaya ko pa, kakapit at kakapit ako. Alam kong walang aral na mapupulot sa kwento ko, DJ Rocky. Pero sana mabasa mo pa rin. Hindi ko gustong maging pangalawa. Pero wala nangyari na. At hindi ko naman pinagsisisihan. Dahil nagmahal lang naman ako. Maraming tao ang huhusga sa akin. Judge me all you want. Basta nagmahal lang ako. At para sa taong mahal ko, kung nakikinig ka man, to you my love, mahal na mahal kita. Kahit alam kong pangalawa lang ako. In short, kahit kabit lang ako. I love you, my love. Take note ha, kilala na ako ng family niya. Hanggang dito na lang po. Muli, ako si Rhea. At ito ang aking secret file.